Hi guys, nandito na naman po kami ng aking alaga. Good morning! Good morning everyone! Good morning everyone! Nandito na naman kami ni Sais. Hello! Hello daw sabi ni Sais. Hello guys! Okay, against the light po tayo sa camera. Ayan, against the light tayo. Ayan guys. Kamusta na daw po kayo? Sabi ni Sais ko. Hi! Hello! Hello guys! Hello guys! Ayan, tatalo na yung aking Sais. Ayan na si Sais ko. Kanina, tumalon siya sa akin dito sa hita ko. Shame talaga to. Laging shame. Don't be shy. Nandito tayo sa camera sa Sais. Don't be shy. Oh, good morning ka na. Good morning. Say good morning. Good morning. Good morning. Good morning everyone. Diba? Ayan. Good morning everyone. Good morning. Good morning guys. Today is Tuesday. Guys, today is Tuesday. Today is Tuesday. Day. Guys. Kamusta na kayo? Kamusta na kayo guys? Ang cute. Ang sweet pa ng pusa ko na to. Ang sweet. Ang sweet. Tama ba yung paghawak ko guys? Comment lang po kayo sa aking comment section kung paano ba paghawak ng pusa. Yung matutuwa sila ba guys? Yung hindi sila yung masasaktan. Okay, para hindi kayo makalmot. Dahan-dahan yung paghawak. Dahan-dahan yung paghawak niya. Tapos yan, ikakadal niya siya guys. Para matuwa sila. Yan o, gustong-gusto niya. Yung hinihipo-hipo siya. Ganyan yung gusto ng pusa. Para malapit siya sa'yo. Yan. Alam ko na naman to kaya lumalapit siya kasi gusto niya magpahipo ni Sais. Tingnan nyo guys.